What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga buddy, we are going to be doing skincare routine mga buddy. Kasi wala naman talaga akong skincare routine mga buddy, pero binigyan ako ni Kuya Roy ng mga gamit na panglalagay sa mukha ko. Tama ba yan? Ipanglalagay sa mukha ko. Kasi yung mukha ko ay uga. Mas uga. At tuyo. Uga. Basta. Kaya ayun mga buddy. Sisimulan na natin to kasi itatry ko kung paano, ano ang feeling ng my skincare routine. Kaya handa na ba kayo? Kung handa na kayo, tara! Roll! Intro! So ayun na nga mga buddy, no. Ano ba yan? Heto na yung gagawin nating skincare sa ngayon. Kasi wala naman talaga akong skincare yan. Tamang hilamos lang, safeguard lang, sapat na. Pero ngayon, kasi sinabi ko kay Kuya Roy na yung mukha ko ay medyo matuyo at uga. Like, oh my God, but now, uga no more. Or tuyo no more. Tuyo ba? Tuyo. Basta matuyo, basta uga. So yun, ito yung mga gamit na binigay ni Kuya Roy para sa akin, para ilagay sa mukha ko. Para naman daw, di na ako uga. Alam ko uga ka rin. So ito na nga yun. Una, ito yung moisturizer. Moisturizer ba to? Ano to ay, dito pala ibinigay sa akin ni Kuya Tiu. Moisturizer daw to para sa mukha. So ito daw yung una ilalagay. At ito naman ibinigay sa akin ni Kuya Roy, ano to? Sunscreen, para daw hindi masira yung mukha ko sa light of the sun. Tama ba? The UV rays. So yun na mga buddy, kailangan na natin itong i-apply sa ating pagmumuka para hindi tayo mukhang uga, tuyo. So ito na mga buddy, igagamit din na natin. Lugagi, layabo. Luka. Sabaan yun tani. So ito, ilalagay na natin to, ha? Paano ba paglagay nito? Tama ba itong ginagawa ko? Diyos ko Lord. Kung madi ni Mao, magpatabang ni... Yan, lagay natin daw. Ala. Tama ba to? Yan. O, ayan. Diba? Di na tayo uga. Mao ba ni moisturizer? Bas hindi ni Mao. Mao day. Doon na, lagyan natin dito. Tapos, kung sabi na sa akin, kung ano yung ilalagay mo sa mukha mo, dapat ilagay mo rin daw sa liig mo. So, yun. Lalagyan natin tong liig natin. Yan. Okay na yan kasi tipidin natin to kasi mahal daw to eh. Dapat tipid-tipid lang. So ayun. 'Di ba napakagaling, napaka-speed. Ay hindi kailangan pa pala tong spread. So yan, spread natin yan. Kung sa may product, kung sa may ang pangalan pala sa brand na to ay EOP. EOP Men all the perfect all-in-one sa mani o skin brightening and basta mao ni moisturizer foam for men. Yan. Grabe nagsinaw-sinaw oh. Shining, shimmering, splendid. Kuya Tiu, tama ba niyong gibuhat? Asa may akong inuna ko to. Asa may una ni? Kani? Moisturizer kani. Sunod kani. Yun. Kala ko kasi nagbaliktad eh. Baka skincare yan. Hi Snake. Nag-skincare na ka? Nag-sunblock ko kay mainit na ngayon. Grabe. Kaya pala ang ganda na ng mukha mo ngayon ah. Shining. So yun mga buddy, kung nakikita nyo, nagsinaw-sinaw na. Nag-shining na yung mukha natin, di ba? Di ba? Shining, shimmering, splendid. Ayun nga. So, tapos na yung moisturizer natin. Korean daw to eh. Kasi in-check, Korean daw. Basta, yan, Korean daw yan. Ayan.
'Di ba? So pagkatapos na moisturizer, ay gagamitin na natin tong sunscreen para daw yung mukha natin hindi madaot sa sunlight. Basta UV rays ganon. So mahal din to, dapat natin tong tipirin. Tipid-tipid lang kasi mahal daw to. Yun. Dito sa ilong, sa eye bags. Uy, Diyos ko. Diyos ko, di kasi ako sanay sa mga ganito eh. Wala talaga akong kaalam-alam dito mga buddy. Kasi ako tamang hilamos lang ako sa bahay. Hilamos lang. Tapos ayun, tapos na. Ligo, hilamos. Yun. Hindi ko alam na may ganito pa pala. Ayun, gagamitin natin to. Yan, tama na yan. Diyos ko, nauubos na to eh. Wala na akong skincare. So yun mga buddy, pagkatapos dyan, spread na natin to. Parang naging multo ako ah. Parang naramihan ko paglagay. Parang napasobra yung paglagay ko kasi parang naging multo na ako. Tama pa ba to? Diyos ko, Lord. Tama pa ba to? Am I doing right, guys? Oh my God. Diyos ko, para na akong nasa ano eh. Nasa shake, rattle, and roll. So ayun na nga mga buddy no, kung nakikita nyo, grabe, we are shining, shimmering, splendid. Shining, shimmering, splendid. Diba? Para, kita nyo yan, di na ako nauuga, di na ako tuyo, di na tuyo yung mukha ko, di na ako uga. Isip na manok yan. Di na ako uga. O, diba? Diba? O, diba? Baka body yarn. So yun mga buddy, so natapos natin yung skincare, dapat ipakita natin to sa mga tao dito. Dapat ipagmayabang natin na nag-skincare na tayo. Pakita natin yung pagka-shining ng mukha natin, oh. Shining, shimmering, splendid. So tara, so kailan muna natin magdamit. Magdamit muna ako ah. Let's go! So ngayon mga buddy, ay natapos na tayo sa ating paglalagay ng skincare. Ay, ba't hindi? Tama ba yun? Basta nagtapos na tayo maglagay ng mga bagay-bagay. Di ko alam kung ano yun. Basta yun na yun. Nilagay ko lang. So ngayon, ito na yung oras na ipapakita natin sa kanila ang ating skin. Kung makikita nyo, grabe, di na ako uga mga buddy. Kasi wala na oh. Nakapaglagay na tayo ng mga sunscreen, moisturizer, at yun lang. So ngayon, ipapakita na natin sa mga tao dito sa bahay ang ating improvements. Let's go. Ito na po yung aso ni Kuya Roy, oh, bagong aso nila. Ito eh. Diba? Kakong aso eh. Buddy! What's up, buddy? What's up, buddy? What can you see the difference? What is the difference today? Fresh na, buddy. Grabe. Parang may nilagay sa mukha. Meron ba? Wala, natural lang. Natural lang. Oo, all Fresh na, buddy. Oo, Goods na yan. All natural to. Oh, goods na. Baka Champion. body yarn. Fresh na, fresh. Oh, natural na kayo. All natural. All natural na. Yeah. Makalami lagi nignaw imong cellphone ba di? Legit, natural man gid. Ay, Ay, vulgar ba? Natural ako. Okay ba lagi set beauty pa yo. Di wala oy. Natural man na, natural yan eh. Ay, natural, grabe. Tingnan natin, so dito, papakita natin sa master. Ha? Skin. So yun, ipapakita natin kay Kuya Roy ang ating new look. Teka lang, Napaka-fresh. wow, What's in new? fairness, napaka glow up. Yeah! Diba, natural lang yan, Kuya Roy, wala yung halong chemical. Nacho. Natural yan. Very natural, guys. And his snake. Snake, what can you say about the look of me today? Yung face snake. Akong now. Sobrang fresh kasi naka-sunblock ka, pareha tayo. So always wear sunscreen kahit nasa bahay ka lang para to protect your skin, para hindi ka mag-old pastor. Para di mangulubot agad, di ba? So mga buddy, kailangan na talaga mag-wear ng sunscreen or sunblock kahit nasa bahay lang daw kayo, sabi ni Kuya Roy, kasi it will protect you from the sun. Basta umaga ha. Basta umaga, sunscreen. Wala namang sun pag gabi, di ba? So umaga nyo maglagay ng sunscreen. So iwan muna natin si Kuya Roy kasi cover mo na yung body kasi body reveal yan pagdating ng araw. Mga 10 years from now. 10 years na.
So yan na nga mga buddy no. Andito na ako ngayon sa kwarto ni Kuya Roy para magpa-aircon kasi para protect the skin eh. Kailangan natin sa mga buddy na to, all my buddies out there na nanonood sa ating vlog ngayon, kailangan natin protektahan ang ating skin from any harmful effects. From any kuan, basta katulad ngayon sa init ng panahon ngayon ay di na katulad noon. 'Di ba? Kasi yung init ng panahon ngayon, grabe na ang sakit. Nanunuot hanggang buto. Kahit napakaaga pa, pero yung init, grabe na. Kaya kailangan nyo maglagay ng mga protection sa inyong balat. Just like moisturizer or sunblock or sunscreen. Yun lang naman yung ginamit ko kanina eh. Kasi binigay yun ni Kuya Ray sa akin at ni Kuya Glester. Para daw sa mukha ko kasi uga ako eh, uga. But now, di na ako uga. Did you see that? I'm glowing up. San banda? Sa puwit. Mukha kasi akong puwit. So yun mga buddy no. Sana naman ay na-enjoy kayo sa video na to. Kahit medyo I'm just doing my kabulastugan, but it's okay. It's alright. Go, go, go. Fight, fight, fight mga buddy. So thank you so much for watching in this vlog. So don't forget to like, comment, and share to my YouTube channel. So sunod hantod. Hantod sa sunod higayon mga buddy. Kita-kita ka po hon! Peace out! Buddy! Boop.